Mga paps, welcome sa aking vlog. So ito yung Aerox natin. Yan, so para hindi naman palagi yung sniper ang nasa mga video ko. Yan. So mga paps, dahil ito, yan, kinakalawang na yung shock ng Aerox ko. Yan, so magpapalit tayo ng shock. Yan, so madami na rin kalawang. Dahil tabing dagat tayo nakatira eh. Yan, so ito yung shock na binili natin mga paps. Yan, so dahil medyo mura compared sa YSS or RCB, susubukan lang naman natin kung maganda ba. So ito ay FTC shock 285mm para sa Aerox 155. So ito na yung version 2. Yan. Yan, oh. Wow, maganda siya mga paps. Okay. Yun, so medyo maganda naman siya mga paps. Well, so yung price nito is ba ito na bis 1,700. Yan, so maganda naman yung quality. Meron tayong adjustment dito, siguro pampalambot or pampatigas ng rebound. Yan, so check natin yung baba sa box. Oops. So meron tayong FTC sticker, dalawa, and ano pa ba, and yun, wala na. So ang laman lang ng box is dalawang shock and dalawang sticker. So ating isa, yan. So tingnan natin ang malapitan. Yan. So meron siyang ano dito, adjustment. Ewan ko kung na-adjust talaga to. Yan, so yung ako na-adjust talaga ito mga paps, kasi alam naman natin peke itong tangke ng FTC. Yan, so meron din tayong adjustment dito. Yan, pampatigas and pampalambot ng spring. Ito, so walang tools na kasama, unlike sa YSS na pag bumili guys may kasama siyang tools. Yan, so ito sa adjustment nya. So hindi ko alam kung adjustment ito dahil walang manual. FTC. So maganda siya mga paps. So mga paps, price wise, maganda yung itsura niya. I think maganda rin ang quality na ito. So yan mga paps, install na siguro natin para makita natin yung performance kung maganda ba. So madali lang naman ikabit yung aftermarket na shock natin eh. So itong bolt lang dito and isa doon. Ano sa kabila? Yan. And yun. So bali parang apat na bolt lang. Pero hindi mo ito matatanggal mga paps na hindi mo tinatanggal itong pipe. Yan. So mga paps, kailangan muna natin tanggalin itong stock pipe para magkaroon tayo ng access doon sa tornilyo ng stock shock natin. So para matanggal ito lang naman eh. Isa, dalawa, yan, tatlo, and yun nandito sa ilalim. Ayun yung dalawang tornilyo ng pipe. Yan, so tanggalin na natin mga paps. Yan, so ito mga paps yan. Yan, 14mm na socket wrench lang yan. Yan, so natanggal na yung mga paps. So tatanggalin na natin tong stock pipe natin. Yan, so tanggal na yung stock pipe. Ito na yung susunod natin mga paps. So 12mm lang mga paps na socket. So mga paps, gamit natin ng 12mm na socket. Ba, yan. Ito, kabilaan. So pati dun sa baba. Yan. So tanggal na yung shock natin. So yun, atake na natin.
Ayan. So, ganyan na. Yan, so mga paps, ganoon din ang gagawin natin sa kabila, no? Okay. So mga paps, bago natin tanggalin yung shock ng Aerox natin, dahan-dahanin natin mga paps kasi babagsak yan. Bagsak yan. So bumagsak nga talaga. So mga paps, hanap na lang kayo ng tagahawak nyo. Yan, so ganyan na siguro. Stance. Yan, so mga paps, install na natin to. FTC shock. Ito muna, no? Yan. So eto muna. Pag install, madali din lang. Yan. Tapos doon, tornilyo lang. Ay. So hindi siya kasya mga paps. So ibukan natin ng konti yung lalagyan ng shock dun sa taas kasi medyo masikip yun eh. So ibukan na natin konti para magkasya yung FTC na shock natin. So mga paps, para maiwasan ng ganito, maghanap kayo ng tagahawak nyo. Pero mas madali mga paps, kung ipapalit yung shock is 305mm din yung same sa stock. Para kahit isang shock lang muna ang tanggalin nyo, then isalpak nyo yung bagong shock. So tanggalin nyo yung sa left side, then salpak nyo yung bago, then pag salpak ng bago is yung sa right side naman. Kasi kung mas mahaba or mas maiksi yung shock na ipapalit nyo, talagang kailangan mong tanggalin yung dalawang shock. So sigipan natin mabuti lang ng bolts mga paps para hindi tayo magka-problema. Yan, so ito na yung FTC version 2 shock natin mga paps. 285mm. So mas mababa lang siya ng konti sa stock shock natin which is 305mm. Yan, so tingnan muna natin. So konti lang talagang binaba niya mga paps, no? Mga 20mm lang naman. So ngayon mga paps, test drive na natin to para malaman natin ang performance niya. So mga paps, after ko siya i-testing, no? So dinrive natin siya ng mga 100 kilometers para ma-testing natin. Ang nalaman ko is, so ito lang pwede natin pag-adjustan. So ito, yan, peke yan, wala yang kwenta, props lang yan, and ito props lang din talaga. So para i-adjust ito mga paps, kailangan nyo munang tanggalin yung allen dyan. Yan. Yan o. Eto. And kung wala kayong pang-adjust ng shock, pwede namang itong allen lang, ikot nyo lang, ikot, then ikot natin siya. Ayan. So paluwag pag gusto nyo lambutan, and pasikip naman kung gusto nyo patigasan yung shock. So, yan. So yun lang mga paps.
So tinest drive ko na din siya mga paps, mga more or less 100 km from Patar, Bolinao to Alaminos. So ito masasabi ko tungkol sa FPC version 2 shock. So mas malambot siya compared sa stock na shock natin. Matagtag pa din pagdating sa off-road and sa mga lubak, pero hindi ganun katagtag sa stock. Sa performance nito on and off-road, mas gusto ko to. So pagdating naman sa handling, wala naman nagbago kahit sa cornering, kahit mas mababa siya ng 20mm, okay pa din siya, wala pa din pinagbago. So same pa din yung handling niya. So kapag may angkas naman, okay pa din, although kapag may mga lubak, ramdam mo talaga yung lambot ng shock, which is masosolve naman sa pag-adjust ng preload. So durability, hindi ko pa masasabi, and wag tayo mag-expect masyado sa worth 1,700 na shock. So mga paps, if naghahanap kayo ng mas maporma and slightly better na shock absorbers, pwede na to. So mga paps, thanks for watching. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel for more videos, and click nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated. So yun lang mga paps. Bye!